What's up guys? Kamusta kayo lahat? Sa video na to guys, tayo ay aakyat ng bundok. Yan, para kuha ng panggatong guys. Yan. I-share lang namin sa inyo guys kung ano yung buhay dito sa probinsya namin yan. Kung ano yung kinalalakihan namin. Yan. Lalo na yung mga elementary days pa kami guys. Yan. Siyempre, Monday to Friday, ano yun sa school. Kailangan pagka Sabado, akyat ng bundok para may panggatong yan. Kasi pag di tayo nangunguha ng panggatong, mapapalo tayo sa magulang natin Yan. Asya, medyo mahaba na yung intro natin. Siyempre, kasama natin, Eric. Hey guys. Wala muna si cameraman Justin guys kasi ano guys, may ginagawa. Ayan. Siyempre, John Errol. Ayan. Tara guys, samahan nyo kami. Let's go! Guys, pakyat na kami guys. Dilosi. Traffic na. Pahinga muna tayo saglit guys. Pagod. Sila guys yung mga kasama natin nauna na. Andun sa unahan guys. Dito na tayo sa pangalawang patag. Yan. Sila Eric guys nandun sa ibabaw guys. Guys, talian na natin yung kahoy natin.
Guys, nandito na pala sila Eric guys, tsaka si Ado Daniel guys, oh. Do! Kawai. Yan, oh. Naghati kami guys, yung isang grupo nandun sa unahan guys. Sila AJ, Patrick, marami yun sila guys. Dito naman kami, kasi medyo malayo na eh. Yan. Kinakaya guys. Oo. Hingal na guys. Hingal lang. Kaya maya baba kami doon sa yung pinakaunang patag. Doon na lang namin antayin para maya pag dumating sila, sabay na yung uwian namin. Tsaka mag-snack tayo guys. May baon tayo na tinapay. Yan. Let's go. Yeah. Guys, bababa na kami guys doon sa unang patag. Yan. Yung isang grupo guys wala pa, nandun pa sa unahan. Doon na lang kami magkikita. Guys, kita-kits na lang tayo dun sa baba. Alright. Parang guys, palubog na yung araw ah. Kopya. Muntik na. Ha? Tinitusok. Tinitusok. Atay, natunok ay. Natunok ni labo. Yun ang mano. Guys, nandito na tayo sa pata guys. Ada sa muka ada ni mga kanding yang mga undag butong. Dalo.
guys, uwi na. Lubog na yung araw guys. Oh. Oops, pahinga muna. Pahuway ba, pahuway. Para kita nagdagat oh. Linaw kamiging bro. Guys, nakauwi na pala kami sa bahay guys. Nandito na tayo sa Patag yan. Gagawin natin guys, sasamahan natin si Eric magpakain ng manok tsaka kambing nila yan. Let's go, samahan nyo kami guys. Yun guys, papunta tayo sa kubo nila Eric. Lapit na tayo guys. Yun o, manok kanila guys o. Dami. Kubo nila Eric. Yun. Dahil manok yan guys. Naalala nyo guys yung naglitson kami dito yun. Yun ang yung litson manok. Yung dalawang bantay guys, dalawang tuta. Bantayan dito guys. No. Guys, maraming salamat po sa panonood. Sana po nag-enjoy kayo sa aming video ngayon. Please hit like, Share comment down below. and Please don't forget to subscribe. Salamat po.